for basic spices. Take one. Good morning, everyone! Welcome to another episode of Judy's Kitchen. Yes, wala tayong luto again today. Alam niyo naman yan, kapag wala akong apron, ibig sabihin, walang magaganap na lutuan. But it's still gonna be interesting because we will talk about ano ba yung mga unang spices that you have to invest in when you actually want to explore more in cooking. Meaning, tapos na kayo sa mga ready-made na flavorings, di ba? So, let's start with the basics. Why do I want to share this with all of you? For the simple reason na noong nagsisimula ako magluto, nag-hoard ako ng spices nang hindi ko naman alam kung ano yung mga spices na hinord ko. Hindi ko siya alam gamitin, na-overwhelm ako sa dami. So, ang naging ending, nanigas na yung mga spices or mga powdered spices ko nang hindi ko naman nagagamit. So, parang, it just makes sense, di ba, na simulan natin ng tama. Kasi, nagtitipid naman din talaga ang pangkalahatan ngayon, you would want to actually buy spices that gagamitin mo. At importante yan sa pagbubuo ka na ng spice pantry mo or na gusto mo nang magsimulang laliman pa yung kaalaman mo pagdating sa pagluluto. Ano pa ba yung mga flavorings na pwede natin idagdag? Let's start with the basic ones. This is just my personal suggestion and personal opinion. It would always be better to do your own research also. Napakaraming spices na pwede nyo paglaruan. Pero magsimula tayo sa basic. I would suggest for your basic pantry, if you don't have this yet, it's good to start with onion powder, garlic powder, cayenne pepper. Kung mahilig kayo sa maanghang, maganda rin ang benefits ng cayenne pepper because it is a big source of vitamin C. It has other antioxidants. Ang spicy na mga pagkain stimulates the protective lining of our stomach. It helps to kill bacteria, and other foods that have other similar properties include, of course, garlic, onion, and oregano. So we have cayenne. I have smoked paprika, ginger powder, sweet paprika. Okay. Of course, you also have your peppercorns. Very basic ang peppercorns. I would always suggest using fresh peppercorns. Itong buo pa, whole peppercorns, tapos may grinder lang kayo. Pag ginagrind nyo freshly kasi ang black pepper, mas buo yung lasa, mas nalalasahan nyo talaga yung pagka-black pepper niya compared to ground black pepper. Kung bagay yung mga nakapakete na, naka-grind na, nababawasan na yung lasa niya talaga eh. Hindi na buo yung nakukuha mong lasa. So, kahit halimbawa, kinuha lang recipe na 1 tablespoon freshly ground pepper, kailangan yung trabahuhin, talagang mag-grind sa black pepper grinder sa ganito. This is a pepper grinder. Medyo, makikita nyo naman eh, oh. Tapos pwede nyo i-adjust yung ano niya para mas fine. Kumbaga, mas makukuha niyo yung totoong lasa ng pepper at mas bubuo yung lasa ng dish ninyo when you use the fresh ones. Now, sa peppercorns, maraming variants nito. There's black, there's pink, there's green, there's white. Now, we move forward to, let's say you want to deepen your pantry cupboard or your spice rack, hindi ba? Nagsimula ako sa ganito. And then, I would suggest, if you want to explore, let's say, into Thai cooking or Asian dishes, madalas na ginagamit dyan, chili flakes, kasi maanghang karamihan ang pagkain ng Asian dishes. We have 3 kinds of paprika. I would always use the sweet kind and the smoked paprika. Kasi, eto naman, pwede nyong gamitin for, let's say, marinades, barbecues, para pagka inihaw nyo na siya talaga sa uling, bago nyo pa ihawin, may smoky flavor na coming from the paprika. And it gives a lot of color. So, nagiging bright red yung pagkain. So, ginagamit ko to sa caldereta, mechado, menudo, afritada, mga red sauces, spaghetti. Marami pwedeng gamitan ang smoked paprika. Gumagamit din ako nito for, let's say, deep frying, fried chicken. Pag mag-marinate, gagawa ako ng batch ng fried chicken, may paprika din siya. Same thing with onion and garlic powder. Pag sinama nyo to sa flour, let's say you want to make a big batch of breading para sa mga fried foods like pork chop, fried chicken, i-deep fry ninyo, tapos gusto nyo may by coating siya. In a cup of flour or 2 cups of flour, add 1 tablespoon each of onion powder,
garlic powder, ginger powder, and at least 2 teaspoons of white pepper. White pepper, rule of thumb sa paggamit ng white pepper, if your sauce is white, then use white pepper. Now, if you want naman na makita yung pepper, pwede kayo gumamit ng black. Kung halimbawang ang gusto niyo yung gravy is called peppercorn gravy, then that's the time na mag-black kayo. Pero kung hindi naman, you use white. Ang white lang, mas may anghang siya. For Indian naman, Indian flavoring, Arabian dishes, Peruvian dishes, ito na yung malalalim. Ito na yung nagko-call ng napakaraming ingredients ng spices. So you would want to have a garam masala, Chinese 5-spice. May mga pinagsama-sama ng ibang spices dito. So ito, buo na siya. Now, if you want to make it from scratch, you can research kung ano pa yung mga pwede nyo idagdag or paano nyo siya sisimulan. Kasi mahabang usapan nyo. Then you have your coriander. Yan yung mga ginagamit sa Thai. Chili powder, you can use that also in Thai and some other dishes. Cumin, petal seeds. Petal seeds is perfect for when you want to roast pork. Ginamit ko to sa paggawa ng pork adobo, iba din naman ang lasa. Nag-adobong puti ako, nilagyan ko ng fennel seeds, pasok din. At yun yung nilagay ko sa Cantina Angry Adobo. Yung adobong puti ko doon, yun yung recipe ko na ginamitan ko ng fennel seeds. I love this kasi ginagamit ko to sa maraming dishes. Then, curry powder. I am a big fan of curries. Lahat ng klaseng curry, paborito ko. Maaring kung Malay curry yan, Indian curry yan, or Thai chicken curry. Anything curry, I love. I love curries. Kaya lagi akong meron nito. Sa kahit anong bansa, saan ako pupunta. Pag may nakita akong curry, binibili ko. Kasi in every country, they have their own mixture of curries. It's very fun to explore different flavors. Kasi from there, mag-uwain din na yung gusto nyo pang gawin. Yung taste nyo, yung gusto nyo pang ma-experience, lalawak siya. You'll be surprised kung gaano karaming spices and flavors are out there. And then, turmeric. Turmeric is commonly used in Indian dishes. Sa Spanish dishes, sometimes ginagamit din to. Sometimes, but not most of the time. As in, piling-pili lang. Ginagamit din to sa Malaysian dishes, sa mga masala dishes nila. Next, we have cloves. Cloves is part of garam masala and Chinese 5-spice. Sila, pagka naggawa na ng mixture nito, may kasama siyang cloves, may kasama siyang cinnamon, may star anise, may coriander, may nutmeg, may marami. So I would suggest just buy the garam masala instead of buying a lot of spices para makagawa kayo ng garam masala. But now, if you're ready to create your own mixture of garam masala or Chinese 5-spice, then go ahead. Kasi iba din naman, pag timpla mo na sarili yung garam masala, you can own that flavor for your dish actually. Kasi ikaw gumawa nun eh. Ang garam masala mo maaaring iba sa garam masala ko. Actually, hindi maaari. For sure, iba siya. Kasi iba yung measurement, iba yung mga pinagkuhaan natin ng spices. So it's always good to have your own mixture if at some point talagang seryoso ka na dito sa pagluluto. Now, paprika, sobrang minimal lang ang flavoring na binibigay nito, at least in my opinion. It's more for color. If you want your dish na medyo mas deep yung pagka-red niya or pagka-brown niya, paprika yung gagamitin ninyo. Para hindi na kayo kailangan gumamit ng food coloring. Now, let's move forward to salts. Of course, para mabuo ang lasa ng dish na ginagawa natin, salt is very, very important in all of your dishes. Pero yung salt, basically, it just really enhances the flavors of the other spices at saka nung mismong protein na gagamitin ninyo. Pag dinamihan, aala talaga siya. So, what are the basic salts? Normally, nakakakita tayo ng mga table salt, which is the iodized salt. This is the iodized salt. So, iodized salt is the table salt that's commonly used in households. Why? Kasi ito yung nakilakihan natin. Matagal na siyang ito lang ang alam natin. Then came in other types of salt. Rock salt, ito yung nabibili natin sa palengke. Ito yung malalaki ang butil. I also like using that, especially kapag halimbawang maglilinis ako ng pork belly or ano, kasi yung
granules niya nasa scrub. Isipin mo pag screenab mo sa balat yun, ang kinis mo kayo. Ginawa ko yun eh. Kinis ako mga 3 days. Ang sakit lang. Pero, iyan ang commonly used. And it's also nice to use rock salt because it is not processed. Kaya nandun pa yung minerals niya, medyo mas buo pa yung nutrients ng rock salt. At mas madali mo siyang matatansya kasi nakikita mo yung granules niya. Opposite naman yan ng iodized salt kasi it's very fine. Yung isang teaspoon niya, minsan, kailangan mo talaga siyang gamitan ng measuring spoon. Now, at some point, nag-move forward ako to Himalayan salt. I wanted to cook more clean, more healthy. Himalayan salt ang ginamit ko. Actually, hanggang ngayon ginagamit ko to because it's very high in minerals that's kailangan ng katawan natin. This is unrefined and it's free of additives. So, ang sodium nito, sapat lang na kailangan ng katawan natin. Then, again, after Himalayan salt, came in Celtic salt or Celtic salt. It's also called selgri or gray salt. Ngayon, you can actually find different types of Celtic salt. Meron talagang gray. Kung mapapansin nyo, hindi siya kasing puti ng iodized. At saka mas malaki ang granules niya. See that? Kung ilan lang naman kayo sa bahay and you really want to focus on healthy eating, then I suggest you get the Celtic salt. Then, for herbs, for dried herbs, we have oregano, thyme, rosemary. Oregano, thyme, and rosemary are commonly used in Italian dishes, in Spanish dishes, in Mediterranean dishes. I like using this as marinades for steaks, roasted chicken, pero kailangan lang medyo maging maingat kayo sa paggamit because pag nasobrahan ang paglagay ninyo ng dried herbs, malaki yung factor na lasa siyang kahoy, lasa siyang, of course, tuyo na dahon, kasi tuyo na dahon talaga siya. Ngayon, kung meron naman kayong area in your back kitchen or in your small garden at home, I would always suggest to invest in fresh herbs. Magkano lang naman ang pot ng rosemary, ng thyme, ng dill, ng basil. And madali silang tumubo. Yun lang, temperamental ang rosemary. Hindi siya mahilig sa maulan na country. But rosemary is good for skin health, memory, and learning. Some rosemary plants can grow into shrubs reaching even 5 feet in height. Actually, ang rosemary, pag tinanim nyo ganyan, pumutol kayo, ilipat nyo sa soil itong pinutol nyo, lalago na siya. Pero dahil welcoming tayo sa bagyo, lahat ng rosemary ko ang bilis mamatay. Rosemary loves sun. That's why I have a rosemary plant here sa Bakawan kasi ang bango niya. At saka mahilig ako mag-roast. Masarap tong ilagay sa pork belly roll sa loob or sa tinatawag nilang, kung gusto niyo mas sosyal, gumawa ako ng porchetta. Pero sa atin naman, pork belly roll lang yan. So this is perfect for pork. Perfect love team sila, ang pork and rosemary. Also good in roasting chicken and fish, yung mga malalaking isda. Also good in marinades. Same thing with thyme. Now, if you combine thyme and rosemary, you tie it together, tie it with a kitchen string, isama nyo sa melted butter while basting your steak with a bulb of garlic. Bulb meaning at least yung kalahati niya. Or cloves, mga 3 cloves of garlic na pounded, base nyo sa steak, ay napakasarap. Mukha lang siyang mahal pakinggan, but once you know how to plant them, makaka-ROI kayo. Kasi magagamit nyo talaga siya sa maraming dishes. You can also use thyme in soups. I like using thyme when I make potato soup, onion leek soup. Mas nabubuo lang yung lasa. Kumbaga may herby essence siya, pero hindi overpowering kasi fresh yung ginamit niyo. Ang dill is perfect for fish, seafood dishes like salmon. When you bake salmon, medyo may pagka-ano kasi to may pagka, ano yung lasa niyan? Fresh, may pagka-citrusy. So perfect siya with lemon, with creamy dishes, and nabubuhay yung lasa ng pagkain, nabubuhay yung lasa ng sauce ng isda. Kasi ang isda minsan mahirap lasahan. Pero kung alam mo yung nilalagay mong herbs, nakaka-happy siya.
And then we can move forward to basil. Basil is commonly used in Thai dishes and Italian dishes, but may iba't ibang variants ang basil. May Vietnamese, may Thai, may Italian basil. Yung basil na nakasanayan natin, yung mataba, yung pabilog na ganun, yun ang ginagamit sa Italian dishes. Iba yung pagka-pungent niya. Ito yung ginagamit sa Thai dishes. So, pad Thai, curry, mga marinades nila. Ang daming ginagawang pagkain ng Thai na palaging may basil. Ang basil, pag nagtanim kayo nito, pag may nakita na kayong flower kagaya nito, kailangan niyo yung tanggalin. Kailangan niyo na siyang i-cut. Otherwise, sign niya na yan eh. Sign niya na yan na pag hinayaan niyo siyang tumubo, mamamatay na yung stem niya. Tumatanda na siya. Malapit na siyang mamatay. So kaya may mga, nakita niya may mga dunot na oh, may mga wrinkled na basil kasi may flower na. Pero pag pinutol nyo yan, and pinutol nyo yung mga wrinkled up ng leaves, then magsasprout uli yan ng bagong branch. Then magyayabong lang ng yayabong ang inyong basil plant. Basil is such a giving plant. Itong flower niya, ginagamit ito sa mga sauces. Sa Thailand, sa patis, dinidikdik nila yung flower nila para gumawa ng mga nampla, mga suka nila na kaya sarap-sarap kumain sa Bangkok. Isa sa mga pinaka-paborito kong herbs is kaffir. Noong una, ang hirap maghanap ng kaffir dito at ang mahal ng kaffir. Ang isang pack ng kaffir na iilang piraso lang alaman, pumapalo ng 500 ha. So, ang ginawa ko, nagpahanap ako ng plant na kaffir at nagtanim na lang ako sa bahay. And now, doon na kami nag-harvest ng mga ginagamit for, ang baho niya, na ginagamit for angridobo. I love using kaffir sa mga dishes like yung sinigang na ulo ng salmon ko, merong kaffir. Yung pangkabu in general na sausawan, kaffir and coriander, yan ang bumubuo sa Thai dishes, Vietnamese dishes. Kaya ito yung lagi akong meron kasi nagagawa ko siya ng paraan. Ang bango nito, it's nice to use the young ones. Yung young ones, ito yung malambot pa. Ito yung sinasama sa lumpia, Thai lumpia. Kasi bata pa siya. So pag kinagat mo siya, ang payat. Ha? Ba't ang payat? Napaya ako dun sa sarili ko. Ano ba dapat? Mapait naman. Hindi lang ako talaga ready nang tumanggap ng pait today. Pero kasi, pag hinaluan nyo to, let's say, ng sili, ng tamarind paste, or anything, syempre, siya yung tutulong na mas dumami yung layers of flavor niya. So, ayan yung mga herbs na pwede nyo pagsimulan if you want to start a small herb garden. Then you go from there. Ano pa yung pwede nyo idagdag based on what dishes you want to cook. Same thing with the spices. I love playing with flavors. I like experimenting with flavors. Hindi mo talaga masasabi kung ano yung lalabas na lasa kapag nag-eksperimento ka. Ang maganda lang naman, kapag gusto mong matutong aral talaga magluto, walang magiging mali. Kasi lahat naman yan pwede mong makain. Not unless nasunog mo siya o sumobrang alat siya. But then again, once you start exploring with flavors, you'll learn a lot of different techniques. You'll realize na, ito pala pwedeng i-pair sa ganito. Ganito pala pwedeng i-pair sa ganito. Then magugulat ka na lang, meron ka na-create na bagong lasa. Just don't be scared to play around in the kitchen because my kitchen is my playground. This is my safe space. Pag kumpleto ang spices ko, kumpleto ang araw ko. Ganun lang kasimple. So, start with the basic ones. Then, pag na-bore na kayo, dagdag lang pa isa-isa. And then, pagka sumweldo, dagdag uli na isa hanggang before you know it, na kumpleto nyo na yung mga spices na gusto nyong magkaroon sa bahay. Kasi alam nyo nang gamitin. It's very important to know the properties of each spices that you are purchasing kasi para hindi sayang ang pera, one. Pangalawa, para mas matuto kayo sa lasa. And pangatlo, you'll be surprised kung gaano karaming beses nyong magagamit ang spices sa iba't ibang klaseng cuisines.
isa sa mga techniques na ginagawa ko, hindi ko siya ginaganon sa pot na umuusok. Kasi yung moisture niya, papasok sa loob. And then pag tinakpan mo siya, magsiseal up na yung moisture sa loob. Ngayon, yung moisture niya ngayon, yung reason behind dun sa pagbuo-buo niya. So, it's important na ilagay nyo muna sa measuring spoon or sa palad ninyo bago nyo ilagay sa niluluto ninyo. Yung iba naman, di ba, meron tayong mga silica gel, ano naman yan? Hindi lang siya kinakain, pero safe naman yan na madikit sa pagkain. Kasi iyon yung mag-absorb din ng moisture. Papasok nyo lang sa spice jar. Pag nagbuo-buo ang spices, it's nice to have coffee bean grinder. Yan namang coffee bean grinder, iyan din naman ang ginagamit sa mga ibang professional kitchens to grind spices. Ang madalas magbuo-buo sa akin, onion powder and garlic powder kasi it's very, very, very fine. Once nagbuo-buo na siya, itaktak nyo lang sa spice grinder, grind it back to its former glory. Then magagamit nyo na siya. Ganun lang, yun lang, may effort talaga kasi pag tumigas siya, para siyang semento. Alright, so, we've talked about spices, we've talked about herbs, fresh and dried herbs. We've talked about different types of salt. So what do you want me to discuss next time? Let me know para ma-research ko for you and we'll talk about it. That's our episode for today. Thank you everyone for joining me today for another episode of Judy's Kitchen. I hope you learned something. I had fun. And let me know kung meron pa akong nakalimutan. Thank you for joining me today here at Judy's Kitchen. God bless you all. Be grateful, be kind, and always pay it forward. God bless everyone. Bye! Yeah, pero ano na siya, just Wala na sa ano pag nasa shop. Of course, tuyo na dapat. yeah. Actually, kami lang ang nakakaubos.